to our channel. So for today's vlog ay magmumukbang tayo ng balot. So 20 pieces po ito lahat, pero hindi namin ito uubusin kasi nga hindi naman po ito challenge. So meron tayo rito chicharot at meron rin tayo rito pipino at saka ng suka. So in 3, 2, 1, let's go. Gabi ko, magisimutan. Gisilutan. Ano? Dami ko kita na ito. Ilan po? Kahit don't usually eat kahit but pag kumanig mo na lang pisbuan. Pwede ka naman ang banda init din ah. Init ba na ang banda init? Init na. Good. Ilugos pala. Ako yun. Ang ilugos ako. Ha? Ha? Suka. Nasuka. Dila init. Dila ha? Suka yun. Suka na? Okay lang. Wala. Wala na. Ba't kaya ito sa kwan? Ha? Ha? Okay lang. Sukar na. So hindi po ako talaga Hindi ka nasura-surya. yeah. Ligid. Dang ano dang bang uban lagi makaw na ganing gahi. Makaw din. Tama. Ako gamit ko Kanang din mo kanang napis sa basa mananan na abot na bra. Okay, mukha man ka. Murag kon siya ka ba?
ka na. Hindi. Hindi ako kumakain ng sabaw. Fake at the moment sa so ginaganyan ko yan guys para maanghang. Kasi yung suka namin hindi kasi siya masyadong maanghang. Kaya siya ng suka. Nalayo po Pablo. Ano ma'am? Sigupon man sa pagdam. Mm. Panig ko ano yasin? Ito. Mm. May gahi. Ulit mo ka gahi kayo. Pwede rin may bili. Bawang puso. Hmm. Di ang sa kwento niya? Pwede rin may. Kasi sa kuha. Ha? Isa. Asa ko to dapat ang video lang. 10. 10? For G. Last bite. Sure? Try mo. Guys. Goals karon. Ang tawag sili. Kub tagoy sana madam. Ito pwede.
so hot. Kabilaan mo. Sarap. Okay. Kubit ang pipino. Tapi dengan tamas lang. Ano doon? Ujo. Ano yan? Isang okay, ito ba? Patay sila. Sarap. Ako na yan na. Ang parang ako. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to our channels para ma-update kayo sa susunod na videos. Bye-bye!